So, yeah guys, this is the latest update sa akong mga update sa akong mga ampalaya. Tagas na kayo siya, nangamang na siya dito, tama dito. So, yeah, I'm hoping unta hinahinay na siya og pamulak, no? Dayon na ang akong upo kalabasa, di ko kabalo kung saan ito noon. Sila tagas na kay sila torna, himo-himo na balay-balay kay di ko kabalo kung saon nga may pang isa, but mostly kay tagas na sila ni anak siya. Ayun na po isa ka kalabasa doon, taas-taas ng pond. Ini yung update sa kong sili. Mulag na siya yung mga signs nga magbulak na po, no? Na akong sweet potatoes nga akong gibalhin na ako'y kangkong, okra, talong, ayun tagang akong kamunggay mulampos na akong kalingawan din para di kayo kumabordog ma-stress na siya. Wala yung auto or sa mani kalabasa pa kaya akong okra nga sa mani dako siya mo dako amot lang ani na unsa ni ang trahan ni ang uko ang dahon. Akong tanglad ay nabuhi na gid siya. And then more ampalaya pa kanang ibutang-butangan ng tukod na siya. Ako yung mga nagbati po yun. Dito sili ana kangkong na ako may tag mukatay niya managhani sila, no? Excited lang ko, no? More sili. Ito na ko'y batong nga nikat-kat nagsugod. Ang isa po amot kamay pa man nanana siya talong ang kong gamay nas gagmay pa uban put na lang ani atin siyang ipakapiyot be tututu tara ba ito siyang gayran aron di siya mong naog, but I don't know. Ayo ito ba may kakat-katan na naong hindi ka na siya makatkat ay pasilan. Hindi ko ilingawan yung istorya na sa akong mga tanong. Looy pod. Kulbaan di ay. Akong mga lugbati nga akong gi-harvest na last time. So nanalingsing na siya. Na siya ikuan. Extra. Itong red wala pa ko ato harvest. So, anyway. Mulang na siya guys. Nag-share lang ko sa update sa akong garden. And hopefully, ang next na kong share is makaharvest na ko aning akong ampalaya o akong talong. No, akong i-share sa inyo kung makaharvest na ko aning nila. Nakaman naman kong harvest aning mga leafy. So at least nakapaymulos na ko aning nila, nakakaon ako. Kanina pong talong o ampalaya. Dayon, kalabasa sunod hopefully. Alright, thanks for watching. And you all have a safe and great day. Bye.